inyo kung ipasagdan dire. Epektibo ka kung magwalag cheerful gaming. Effective ka kung magwalag YouTube kung wala YouTube. Effective ka kung magwalag mga magsubod ng misyon. Ang atong siman mo magsubod ng misyon. Epektibo ka kung magwalag inyong pastor at imanon. At imanon yung pastor. Una nagkamang-kamang midire. Ng mga pastor at imanang pastor. Pero lagong kay ilok. Pero lagong kay ilok. Pero lagong kay ilok. Wait a minute. Who are you? Wala ka lang kaliwanag! Ay, barong pernadugaya, Wailes Iles! Nga nung Wailes Iles, kaway offering! Nga nung Wailes Iles, kaway offering! Yan ay mga simbahan. Disembre ang pastor, magpatog of allowance. Para yung barong, every December. Salamat ko ang membro magtalong, bisag kada buwan, magpatog barong ang pastor. If the church is being blessed by God.